Okay, yan mga kapakners, malapit na tayo. Dito na tayo sa may Lambi and Nelson intersection. And dito yung sa may Vernon, Nedad. Diretso tayo, ne? Downtown ng Vernon. Right tayo or diretso? Left, ne? Pero yung diretso, town proper na Vernon, ne? Dito tayo sa ano? 25th Avenue. Yan mga kapakners. Kung napanood nyo na yung dating video natin, galing na tayo dito sa may sa may orchard ng Davidson. So babalik lang tayo for apple picking. Kasi para ma-experience ni Brielle. Kasi nung nag-picking tayo dati, bata pa siya, di ba? Hindi pa niya masyadong alam yung ano talaga. Pero ngayon, makakapag-pick na siya ng maayos. Yan. Tapos papasyalan din natin yung mga ano nila, konting animals dun sa farm nila. And meron din silang ano ngayon. Ewan ko ba, nakalagay dun may picking ng pepper and tomatoes eh. Pero hindi ko sure kung makakapag-pick tayo. Pero meron din naman sila yung naka-pick na agad dun sa may market nila. Tsaka yung corn din nila ngayon, parang na-harvest na rin. So wala yata silang pick ng corn eh. Pero kung meron sana, di ba, mag-pick tayo ng corn para ma-experience din natin. Pero apple lang. Tingnan natin mamaya kung ano pa yung magagawa natin. Okay. So yan. Dito na tayo sa first street. Ay, 4th street. Yan. Turn right. Tapos meron din dito pala yung ano, yung bees. Pwede ka din pala doon mag-tour. Tapos papakita nila sa iyo yung parang yung process or ano. In 400 meters. Magawa Turn nila ng left. honey. Meron silang ano dito. In 200 meters. Turn left. Parang event. May bayad siya and then meron siyang dinner for $45 siya. Tapos yun nga, itutur ka nila dun sa honey, ano nila. Sa Turn left. honey, ano tawag doon? Anong honey? Honey factory. Honey. Nanagas ka tada. Ay, dad, ayan yung ano, yan yung mga tumatakbo, di ba? So, October yun. So, October 1st, ano namin ni Daddy. First time na may experience na magboto. Hindi mo namin alam kung sino yung mga iboboto namin. Dapat mag-research na kami niyan kung sino yung boboto namin. Daddy, ba? Ayan yung Planet B. Yan. Di ba katabi lang niya? Yan, doon. Yan, pwede ka mag-ano dyan. Sa kanila, tour. Tapos, so dito na tayo pala. Papunta na pala tayo. Dito na pala tayo. Yan. Saka maganda na ngayon kasi meron ng konting decor for Halloween. Pero ang opening ng ano nila, pumpkin patch, October 1st. Tapos meron siyang free picture ng ano, professional photographer nila. Free picture. Sa October 1st yun. So 10 to 2 lang yata. Then yung free pictorial. Try natin pumunta. Aro, busy? Okay, pwede dad? Dito tayo ulit. Dito tayo nag-park dad. Yan, nakanap na yung ating ganda. Yun nga lang dito mga kapakners, kung matatandaan nyo dati, bawal magbaon. Dad? Bawal kumain ng pagkain mo sa labas, ne? Kailangan. Bawal? Oo, diba? Diba bumili lang tayo nun dun sa sa cafeteria, tapos ayaw natin kasi puro sandwich lang. Bawal yung magdala ng baon. Alam ko, hindi pwedeng kumain ng baon mo sa loob. Kasi nakalagay dun sa, ano nila, dun sa may entrance. So, yan. Dito na tayo mga kapakners. Let's go! Gisingin lang natin si Bundang. Ay, nagising na siya. Instant! We're here, my love. Oh, painawa ka pa. Oh. Hi!
Apple picking it is. Eh, sura na. Drink water, please. Ano ka pa? Banta mag-apple picking ka. Ayun na, let's go. Magpainawa ka pa. Una ka pa. Excited ya? Minum ka pa. Na? Imburing mo naman. Ya, minum ko ta. Huwag din ng water, please. Minum tamo, di ba? Oo. Hit ka ka, no? Aray ka. Hi po. Oh, kiss. Bye-bye muna. Bye-bye. Yan na si Yayamanians. Yayamanin ko, Nor. Kalaguna naman pinamano. Siya yung nagpili ng damit na yan. Ne, love? Ne? Picturean ko nga siya. Lovely daw siya. Lovely. Ay! Nyek! O tara, bili na tayong ticket. Chuchu. Ayun na, umalis na yung ano. Yung Chuchu train ba? Chuchu train. Diyan tayo sasakay. Diyan tayo sasakay. Sa chuchu train. Opo. Ay, ito pumpkin pa. Pumpkin. Ayan o. Oh. Ano ba? Eh? Kumata ka ng ticket. Salita pa. Bibili muna tayo ng ticket mga kapakners. Ayan. Ayan. Ayan, nakapila na sila. Ayan o. Ayan. Bibili tayo ng ticket. Ayan si Barbara. Yan ang waiting area. Oh, waiting area yan. Ayan. Bibili tayong ticket. We're gonna buy ticket downstairs. Downstairs. Ayan o, pumpkin pots, no? Okay na ba? Okay, mami. Sana mo ka? Sana mo masulas yan. Okay. Slow down. Slow down. Hi. Hi. Slow down. Na? Pumpkin, eh? Ayan, pumpkin, oh. Diba? Pumpkin pots. Dami? Yep, dami. Ayan pa. Kamuti. Aren. Aren din pumpkin. Aren, narakalda. Baby bed. Aren. Be, kita ka. Punta ka rin. May kita pag-shoot ka. Picture ka rin. Karin ka. Yan. Yan, sit down ka rin. Balik kita ka. Kita. Stand up ka, Ken. Picture guys. Yan. Diba? Hi. Belle. Ay, ito pala kita. Ah, ito. Ito pala yung palub eh. Love. Smile. Brad. Belle. Ay, kaya ka smile, oh. Smile. Punta kita ka, be. Ta, look ka kita. Ganyan. Look ka kita. Yan, oh. Pang Instagram mo, diba? Si Bral magpapapicture siya. Kita ang kiloblab. Wala. Dapat ini naman nabot. Ali, kayang Kevin eh. Come on, let's go. Hi. Belle.
So, nakabili na tayo ng ticket natin. kita dumalan. Doon na lang. Okay, dito. Mas mabilis dito. Yata. Diyan. O, sige, dyan na lang. So, ito. Meron na tayong ticket. So, 2 adults and 1 child. Tapos yun, 26. 26 yung bayad natin. Plus 10. Kasi dalawang bags yung binili natin. Siya magkalap. $10. Per bag? Wala ko, only free tayo. Saan? Ayan na yung... Ha? Nano pa? Nano? Si Bra. Mag-apple picking siya. Lakad-lakad tamo. Lakad-lakad tamo, ha? Okay, magpila tayo. Ayan yung pila-pila. Let's go. Wala klase, mamit. Wala ko. Oo, ali, aparte la rin. Gala lang yan yata ang pongkay. Hi ka be, hi. Mabenta na naman si Brel. Pagbaba niya pa lang sa sakyan kanina. Ang dami na niyang fans. Yan. Hi, ma. Hi. Wait natin niya. Okay, hintay muna tayo sa pila. Meron na tayong 2 bags. Dito ba yan? What's your name? Sige na lagyan. I am? Yan na yung ating friend. O, diba? We're gonna to train. Let's go. Brad! To train? So, play kayo. Play kayo. Walang mo maral, bago may mara. Oo. Magpiyalong kang mga ramahan ka. Baba ka na. Lumulakad law. Lalakad kayo na. Play kayo na. O sige, friend, kata mo na. Diba? Walang may mara. Pupunta na tayo. Hopefully makasakay tayo. Pero baka next pa tayo. Parang puno na. Pang second tayo. Ha? Wait muna tayo. Wait. Baka tapalok ka na eh. Sit down muna kami. Upo muna tayo mga kapakners. Oo. Mandikit kaya yung loob sa loob. Mandikit. Mandikit. Abra mo na. Pag mo na lang mo later. Belo miyaw sana ang maro. Lalo yun ako. Kasi anak ko. Ay mo. Play kayo kano. Play ko kano. Mag-play ko kano ayun. Hi Mebe. Hi. Lalagyan ba natin ang play? Wapin. Train. Excited? Mag-apple picking ka na. Pagpagamugulot. Mag-pick ka na apple na. Pagpagamugulot. Wala naman tam. Kuya ko ta. Owen, come here. Owen, this way. Yan, let's go sa go. Yan si Brel. Let's go. Sakay na. Ay, ramo kasi. Thank you. Kini ka ba bantang nga ang masilaw? Ay masilaw, Ken. Wait ka, love. Sit down ka na. Look ka. Ken ka. Ken ka. Lami bag mo. Hindi na kitang kadala. Oh. See? Yee. There. Choo-choo train. Choo-choo train. There. Choo-choo train. Kaya mag-picture tayo.
take your tickets. Bell. Very good. Yep. Thank you. Wonderful. Thank you. Bell. Bell. Smile. Bell. Love, smile. Bell. Smile kito. Brina. Siyempre, of course. Bell. Hindi tayo mami. Smile ka. Smile. Bell, malapit ka no? Okay, isa pa. Bell. Bell. Okay. Bell. Oh, smile. Smile ka, love. Wow, ganun. Uy, ma'am. Children. Chaga, chaga, chaga. Hey. Bili mo yan, Ben. Bye! Walang putot-putang. Yan. Apple Yeah, apple picking. picking. Let's go! Go. Apple picking. Let's go. Yan, magtutour tayo. Yan. And then, later, magpipik tayo ng apple. Yeah. Yan. Ano to? Buong trip to. Konti lang naman siya. Mga 15 minutes lang siguro to. Diba? Or 1 hour. 1 hour trip.
Hello, Pero parang pangit yung peras na nagad. Na? Pangit yung mga Saka naman kasi klase dito. pangit yung mga prutas ngayon. Doon sa weather siguro. Ayan, so tsaga-tsaga chu. Iba nga daddy. Kasi dito tayo sa may bandang bundok eh. Yung dati natin doon. How's everyone doing today? Oh, good. Wait. Join me over by the apple tree over here. There, so let's go. Let's Ba, go. it's lakad time, anak. Mag-apple picking ka. Lakad-lakad. Walang pakilik-kilik. Dad, your bag. Okay, let's go. Lakad ka. Yeah. Sa Macintosh pala tayo and Apple picking. apple picking. October weekends. Right where we load the train, there's a barbecue right in that area there. Every weekend of October is pumpkin patch. Every weekend of September is apple picking. So you guys are here for September, and hands up if you have picked apples before in our orchard. Very Yeah, good. Reverend. Everyone, my name is Rob, and Last today year. we're going to actually pick two different varieties. The Gala Sweet Juicy Apple. These are the ones behind me. This row That's all the the way Gala. down, and the next row over all the way down are the Galas. And or the Macintosh. Now the Mac is 3 rows over. In fact, the first Mac row is actually labeled with the sign Macintosh. And then Okay. the next one to the left of that is also the Macintosh. Now these 2 rows in between, these are the ambrosia. Now they're not ready yet. Another 2 weeks before the ambrosia are ready. Oh. So we'll avoid picking those 2 rows there. Now how to pick an apple. Those of you who have been on my, or been in the orchard before, picking apples, we have a very famous slogan. My young farmers, anybody remember the very famous slogan, eye To the sky. Sky, my young farmers, they're excellent. Eye to the sky. So that means this. I was looking for an apple to pick. There we go, right here. The eyes at the So I always bottom. tell the little ones, rather than tugging on an apple, we're going to avoid that method because Yeah. it might bring down the other apples. So instead, we always tell them every apple has an eye. An The eye. eye of an apple typically is pointing to the ground. Yeah. Just like this one right here. Okay, so it's pointing to the ground. If I want this one, I'm going to turn the eye to the sky. So sky. turn the apple upside down. Yeah. So the eye points to The sky, It comes yeah. off every time. And then rub it before you enjoy it. Delicious. Now, Yes. this is a small one. You pick a big one. But you get to all have an apple to eat, either the Gala or the Mac. And then if you purchase one of those plastic bags from the market, fill it right up, mix and match, it doesn't matter. Call me over if you want me to take a picture of your perfect family. And then once you hear the tractor start of our train, not the other train, but our train, you should come back, okay? All right, have fun. Eye to the sky, the Galas, and the To the Mac. Macintosh. Okay, let's go! Apple picking! Okay, it's baba time. Let's go. Baba na ka, mag-apple picking na ka. Apple picking tamo. Alam mo kanya, no? Apple picking!